What's up mga ka-Bingers? So, nandito tayo ngayon sa SMC side. Ano lang namin, kakaabot lang namin dito sa So ngayon mga ka-Bingers, pupunta tayo dito sa taas, second floor kasi kakain kami ng lunch time. So, follow natin si Mrs. sa taas. So, let's go mga ka-Bingers. Stay muna tayo dito. Ito mga ka-Bingers. Ito mga ka-Bingers. So, nandito kami sa second floor mga ka-Bingers. So, kakain kami dito. So, sarap ng mga pagkain. Tikman natin mga ka-Bingers kung ano ang mga nila. So, ito mga ka-Bingers. Starbucks. So, ito mga ka-Bingers. Woman and cash. So, inshallah. So, ito mga ka-Bingers. Punta tayo dito. So, ito mga ka-Bingers. Ang sarap nito mga ka-Bingers. So, ayan mga ka-Bingers. So, aywa. Grabe nito mga ka-Bingers. Ayan mga ka-Bingers. Kumbo. So, mga ka-Bingers, punta tayo dito. So, kasi maghahanap tayo ng welcome to our YouTube channel. So, maghahanap tayo ng lunch. Restaurant kung ano ang mga klaseng pagkain na nandito sa mga ka-Bingers. Check natin dito mga ka-Bingers kung anong lulutuin, ano mga luto nila mga ka-Bingers. So, kung magugustuhan ba natin? So, Lupad na mga ka-Bingers. So, mga ka-Bingers, travel muna kami mga ka-Bingers sa SMC side kasi first time namin mag-travel dito. Nahanap ako ka-Bingers. So, may nahanap kaming tuko mga ka-Bingers. Ay, ako ka-Bingers. So, mga ka-Bingers. So, aywa. So, ang laki ng dito mga ka-Bingers. Mas malaki ang mata mo. So, mas malaki mga ka-Bingers. So, mga ka-Bingers, kaya kami dito. So, mga ka-Bingers. So, mga ka-Bingers, going tayo dito. Wala na tayong makikita na mga ka-Bingers. So, I'll be right back mga ka-Bingers. See you. Aywa. What's up mga ka-Bingers? So, kakatapos lang namin na pasyal sa gilid. Tapos nakabili na kami ng mga pagkain namin para sa bahay para mamaya. Ay, padala rin. Prank! So, mga ka-Bingers, ito mga ka-Bingers, ang dala namin at ang gatas. May mga ka-Bingers. Hey guys, welcome to our YouTube channel. So, grabe mga ka-Bingers, magka-itagnaw. So, hindi siya mawaw guys. Bye. So, guys, pauli na day me kay launa na ginging. So, pauli na mi guys kay luya na, kapoy na. Namin natulog. Madiretso pa ko sa office guys kay naabot akong mani gikag San Carlos. So, katong upay itong mani guys. Please PM me for my Facebook account and everything. Also may exit diri lang. Pero mga ka-Bingers, ano siya? Kasi namin namalit na ni. Kay gipadala sa akong kauban sa office. So, kani mga ka-Bingers ang sa medyo pag-akiri siya. Kini siya steak niya. Ikaw mahal ikaw na ni Gabot because this kind of food is under control.
Inampakas guno. So, mga Avengers, see you na lang sa mga dito niya. Kaya medyo kuha dyan, third. Kapoy guys, dagan may Sa gidala. mga Avengers, happy kita sa itong tour travel. Torchic. So, bye-bye Medyo, mga ka-Avengers. Update na lang yun niya ha. Bye-bye. Mwah. Mga Avengers, let's go. What's up mga Avengers? So, nandito tayo ngayon sa outside. World. We are here now in outside mga Avengers. Ngayon mga Avengers, Aywa. Ayan mga Avengers, ang cube ni ano, Babuldi. Mga siya sa seaside. Mga ka-transformer dyan. First time na mo ka. Sulod diri guys. Haha, joke. So mga Avengers, Cubicle nilang ga. so, grabe mga Avengers, we are happy. Ito. We are not hungry mga Avengers. We are done. Dako kay kagkaon. So, inshallah mga Avengers, thank you so much. And don't forget to subscribe to our channel mga Avengers. Linyot Vlog Official mga Avengers. Ha? Asahan mo inyong suporta. So, that's all. Thank you mga Avengers. Nita, uy. Mangga, inita ay. Marunong kag just now. Ano na, sir?